Ako mga kaparang Jason at dito nga ako sa sementeryo. Magpipintura kami dyan sa magulang ni Papa at saka yung magulang ni Mama. At bumili na ako ng pintura. Kasama ko yung kapatid ni Papa na dalawa. Nabili muna ako ng kandila. Nabili po kandila. Magkano kandila? 10. Ito magkano to? 5. Ito na lang. Ilan? 4. Ayanin mo na. Bibi ko! Yan mo si Kuya ng 70. Kandila. Ben, 70. Kayo 50. Ayan, sakit pa ko 50. Kasi mag-uundas na. Wala. Kasi kay tatay magulang ni Mama yun. Kusad man guys spatula ta. Yan magulang ni Papa. Kasama ko yung kapatid ng dalawa. Pero doon si nanay. Dito unaan. Ninya tada. Ninya reka port. Padua. Ha? Di, nabibit nga nito darwa. Nagigit na yung magkasama-sama lang yung magbalahi. Ako naman. Ay. Sabi pa di. Sarsa Padua. Ito yung dito namin naman na yung balot tabi-tabi. Siya yung legendary magbabalot. Kilala to doon sa amin. Kami may pintura ka din. Kasi ang lang bigat-bigat. Sa kabila kay nanay.
Sari na lubong sa usad. Sige mayroon no. Natuloy oh.
pa man kami sigid. Hindi pa man kami kuha tat. Hindi. Nari ka. Ano po ang po. Saan pinturan saan to? Oo. Ay. Masama kaya balot tayo. Dila. Kamu darang lighter? Ya darang kamu lighter? Ayan po at yun. Magandang hapon po sa inyong lahat. At pagkagaling ko dun sa sementeryo, tumayo ako sa bahay para kumain. Tapos nag-live. Maraming salamat po sa nagpakulay kanina sa live ko. Tapos yun, pupunta na ako sa sa grocery. So wala nang tindang sigarilyo. Pero yung mga chicheria nandyan pa, dami. At may mga di pa nga nasasabit. Bagong ligo. Tapos hinihintay ko muna na tumila yung ulan. Grabe yung ulan. Pabigla-bigla. Hindi mo lang yung halimbawa, patak-patak muna na konti. Ito yung ulan ngayon, bumibigla tulad kagabi. May laro sana ng basketball. Buti na lang yung balot na niluto ko ay konti lang. Yan. Kaya buti na ubos. Balak ko sana lutuin ko 3 tray na sa 90 pieces. Kasi may laro nga. Yun na, postpone, biglang umulan din. At nabasa kasi yung court. Nabasa. Pero kung pinunasan sana nila kaagad, pwede makapaglaro. Tapos yun, mamayang gabi kapag di umulan, ay matutuloy yung laro ng basketball. Tapos parang matuloy mamaya, yung sunod na laro ay pagkatapos na lang ng undas. Kasi may kakasalin dito eh. 29, bibistihan yan. May biste dito sa court sa 29. Tapos 30 yung kasal. Ano yung kumpare ko? Kumpare ko yung kakasalin. May dinala nga ditong invitation. Kasi kumpare ko yun. Ano yun, seaman? Pag uwi ko nung nakaraan, mayroon ng invitation. Sabi ko nga dun sa asawa ko, isip pa ako kung ano yung magandang regalo natin yan. Kaya bukas, pag matuloy kami ng asawa ko, punta kami ng sentro. Bibili kami ng panregalo. Tapos magpaparehistro ko ng motor. Kasi expired na yung motor ko. Ilang linggo nang expired. Kaya lagi tayo na sentro, kailangan yung motor ay laging nakarehistro. Di pa tumitigil tong
Ulan. Ang gandang pagmasdang tindahan pag ano, may laman. Ang kalamangan ko dito kasi ano, buti mabait yung may-ari ng grocery. Pinapayagan ako na kumbaga hindi ako nililimitan pag ako nag-angkat. Kasi pag sinabi kong kailan magbabayad, nababayaran ko kaagad. Yan. Tapos wala akong utang na yung araw-araw na sinasabi, saka yung Mumbai, saka yung bangko. Ayaw ko ng ganyan. Parehas kami mag-asawa. Marami dito maraming umihinto sa amin ng mga nakamotor na nag-aalok. Yung nakaraan nga, hinintuan ako dito. 5,000 daw. Tapos araw-araw hulog. Ayaw ko. Tinataasan, ginagawang 10K. Ayaw ko kako. Sabi nila tulong. Ito, tulong. Tulong namin, sabi na. Ikaw kung tulong nyo yan, huwag nyo kong singilin. Kasi tulong eh. Mahirap kako niyan. Pag wala nang panghulog, magagalit kayo. Kaya sabi ko, di ako nagungutang ng mga ganyang hulugan. Nangungutang ako sa tao. Pero yung mga inuutangan ko, walang tubo. Kasi nung ako, maganda yung trabaho ko. Di rin ako nagpapatubo talaga. Dati nasa Maynila pa ako. Pag hiniraman ako, hiram lang. Kung ilan yung hiniram, yun lang yung bayad. Kaya ngayon, pag may nagpahiram din sa akin, walang tubo. Kasi minsan sa kapatid ng asawa ko, diyan kami nangihiram, kaya sa biyanan ko. Pag talagang gipit na gipit. Pero pag kaya pa naman, kaya kong madiskartehan, hanggat mari, hindi kami nangihiram ng pera. Kasi iniisip lang namin dito, pagkain. Gusto ko basta araw-araw makadiskarte ko, walang problema. Yung Bombay, hinintuan ako dito, Bombay. Ino-operan ako. Malupit yung Bombay, ino-offer sa akin. Nagsimula ng 5,000 hanggang umabot ng 10K. Tapos umabot pa ng 15K na. Nakalimutan ko kung magkano araw-araw nun. Binibigay na, pinahawakan na sa akin yung pera. Biniro ko pa yung asawa ko kasi binigay na ng Bombay. Ay, sabi niyo, ma, hiniram ko ako, galit na galit. Galit sa akin. Kasi ayaw talaga namin. Kasi kung wala kang hulugan, halimbawa, gusto mong mag-relax. Halimbawa, sa isang araw, di mo buksan yung tindahan, maghapon ka lang humilatay, pwede. Kasi wala kang isipin na utang eh. Walang isipin. Pero kapag may utang ka, dapat sa isang araw kumita ka. Kasi alam mo na may pupunta sa'yo eh. Tapos di ka makaalis-alis. Tapos nakakahiya pati kapag wala ka ng panghulog, tapos sarado yung tindahan, may nagtatawag, nakakaya sa mga kapitbahay. Ayaw ko talaga niyan. Ayaw ko ng mga utang-utang sa akin. Mahirap pag di nakahulog. Nakakahiya talaga. Sobrang nakakahiya. Magkakapira ka nga, kumbaga one day one day billionaire ka pag umutang ka. Hindi naman sa yung tinatawanan ko yung mga may utang. Kasi mas maganda kasi yung di ka maakit sa mga ganyan na Mabilis pating maubos ng pera. Mabilis maubos yung pera kapag yung pera inutangan lang. Parang magaang waldasin. Pero kung yung pera mo talaga yung galing sa pawis, pinaghirapan mo, talagang kumbaga ipit-ipit lang yung gastos. Yung tama lang na para siyan pag yung pera bigay. Parang bilis gastusin. Bilis mawala. Yan. Hindi pinagpaguran. Pero ako pag ganyan,
sinisib ko yan. Talagang laging na ipit-ipit lang. Kasi kami dito tipid naman kami mag-asawa. Kaya yung anak ko, hindi masyado magastos yung anak ko. Kaya maraming salamat sa kasi yun nga, nakakadagdag yung yung sinasahod sa YouTube. Siyempre. Kasi buwan-buwan, basta may upload tayo, basta panoorin nyo, mayroon dumarating na buwan-buwan na sahod sa YouTube. Kaya maraming salamat sa mga viewers. Siyempre sa mga sponsor, maraming salamat sa inyo lahat. Kasi kahit pa paano, nakakatulong din yung kaunting kinikita natin sa pag-YouTube. Kasi di pa naman gaano kalaki yung kung sa tutuusin nga yung sahod lang sa YouTube talaga. Kulang pa talaga. Kasi ngayon lang naman ako makakaranas ng medyo malaki-laking sahod ngayong buwan na naka-challenge ako. Pero pag di naka-challenge, minsan araw-araw may pumasok, minsan $5, minsan nga $1 lang, minsan wala nga $1. Tiyaga talaga. Pero pag ang kagandahan sa YouTube naman, kapag makachamba ka ng viral, dun naman ang kagandahan yan. At ang lang sa YouTube, tiyaga, kailangan talaga makaraming upload, mga 3, 4 ganyan. Kasi pag kunti lang yung upload, talagang mahina. Marami kaming vlogger sa isang gawa lang. Pag nagkasabay-sabay ng mag-upload, yung viewers hati-hati na. Lalo pag nahagip na, wala na. Kaya yung gasolina, ganyan. Ako sa tutusin, wininta ko na kinumpute ko na yan. Halos sabihin na natin na lugi sa gas pa lang, balikan. Buti na nga lang may mga sponsor din na sumasagot sa food allowance namin. Kaya medyo nakakatipid-tipid na rin tayo. Kasi kung yung pagkain sa amin pa, talagang lugi talaga. Sabi na natin, yung katotohanan, talagang lugi. Kasi magkano yung pagkain, yung gasolina ko pag mag-uwian ako, 100, balikan, pwede man maubos yung 100. Tapos biglang papasukan ka ng $1, magkano lang yung dollar. Buti ngayon medyo mataas-taas yung dollar ngayon, 58 ata. Yung araw mo nasa parang nabayaran ka lang ng 58. pag $2 mo, $100. Matyagaan lang saan. Kaya ngayong susunod na buwan, September, medyo yan na pinakang malaki ko na sinahod sa pag-YouTube na nakasama ko sa challenge. Siyempre, dahil po yan sa inyo, sa mga nagpapakulay, na alam ko na kaya nga kayo nasa ibang bansa kasi kailangan nyo rin na makaipon para sa pamilya. Pero talagang dahil sa suporta nyo sa amin, pinapalipad nyo yung mga naiipon, yung mga dollar. Maraming salamat sa inyo. At yung mga pinapalipad nyo na yan, di naman po yan lahat na pupunta sa amin, kundi yan, hati. Halos hati yan 30% ata sa YouTube. Ang asawa ko tulog, masakit yung ulo niyan, tulog sa baba. Medyo huminto na yung yung napahaba yung pintuan na huminto na yung yung ulan. Kasi tulog pa yung asawa ko, di ako makaalis. Para bumili ko ng sigarilyo. At yun naman yung pagpintura ko kanina, kasi ilang gabi na akong lagi kong nananaginip dun sa lolo ko na
Parang ano lang pumapasok sa panaginip ko na pumunta raw ako doon tapos magpintura. Magpintura daw. Kaya ayun, napuntan ko na kanina. Dapat nga kahapon. Balak ko kahapon kaso ano ba ginawa ko kahapon? Kaya di ako nakapagpintura. Tapos buti na lang tinanong ko rin yung kapatid ni Papa. Kala ko nagpintura na sila. Ay ano pala, tinanong ko kasi baka madubli-dubli. Tapos sakto pagtanong ko, pupunta rin pala sila. Magpipintura rin. Yun. Kaya yun, nagsabay na kami. Yung dalawang kapatid ni Papa. Kasi yung magulang ni Papa na dalawa, namatay na rin. Saka yung magulang ni Mama na dalawa, mag-asawa, patay na rin. Kumbaga yung madadaanan lang halos magkatabi-tabi lang yung magbalahi. Mauna muna si Tata yung nagtitinda ng balot, yung pinagmanahan namin dito sa balot na to. Tapos magkatabi na yung magulang ni Papa, dalawa magkatabi. Tapos sa unahan naman yung asawa ni Tatay, magulang ni Mama. Nagigitna yung magulang ni Papa magkatabi. Yung magulang ni Mama tigdulo, nagigitna nila yung magbalahi. Kaya nagpintura ako, mura lang naman yung pintura. Hindi nga naubos yung pintura na binili ko. Magkano yung ano, lagpas 100 lang naman. Tapos yung amo tapos yung brush paint ano lang naman 35. Dalawa binili ko. Saglit lang. Kaso nalubat yung GoPro. Hindi ako nakapag-charge. Nagbabalak ako sa undas mamasada. Yung kulong-kulong gamitin ko, mamasada kaya ako sa undas. Kahit umaga lang, ayusin ko yung motor. Itong pwede talaga mamasada ako. Tas magbablog ako na mamasada. Gisingin ko ng asawa ko. Para makaalis na ako. Kasi gusto maggulay, magluto ng gulay. Tulog. Ganda na ng mga balinghoy gugulayin ko mamaya. Ba? Ang gulay dito, papaya. Ito tanglad. Sarili kong tanim, tanglad. May panibago na naman ako dito ng tanim. Ito tanglad. Ayun. Ito kasing manok. Gusto ko sanang magluto ng manok native. Ayaw nung asawa ko. Dami na yan. Kasi namamatay lang. Ito pato yung binili ko kay Kuya Puloy. Dami na. Ay laki na. Kalapati. Alaga ko dati. Kinakarera ko yan. Dati. Dami. Pause talaga ako. Dalawa pato. Alam mo na yung mga vlog natin dito. Habang nagpapahinga at mga tinda-tinda, yan lang mga vlog natin. Sana
suportahan niyo po yung mga vlog ko na ginagawa dito habang wala pa sa project. Kasi gusto ko sanang mag-vlog na yung mga rides na vlog, tapos maghahanap ng kung alam mo may madaanan na pwedeng i-vlog, matulungan. Kaso wala pa akong budget. Kasi pag mag-vlog ka naman ganyan, kailangan din talaga ng puhunan. Kasi ngayon alam na ng mga tao na kapag i-vlog ka, nag-aasa yan na may iaabot ka. Pangit naman na iba-vlog mo lang, bibidyoan mo lang. Kasi alam na nila yung kita ng sa pagbablog eh. Kaya ayaw kong umalis na ganyan, maghahagilap. Gusto ko pag mag-vlog na ako sa mga ganyan, may puhunan na ako. At pag matapos lang yung pagpagamot ko kay Mrs., yan yung gusto kong content na gusto kong mag-rides, tas hanap ng pwedeng ma-vlog na kahit sino, malayo. Pero yan nga, pag-iipon muna ako kasi ito medyo may katandaan na rin to. Pero di ko na minamadali. Saka na pag nakaipon na ako. Baka gising na. Nakarating na ako dito sa bahay. Ma. Ay. Sigarilyo. Tatlong pakete. Grabe. Ito pa lang tatlong ganito. Kakahalaga ng 3,000 plus. 3,700 plus. Ito naman nagkakahalaga ng 600 plus. Hindi ka nag-focus sa ulo. Mga sabon. Sabon naman to. Kaya yung dala ko na 5,000. Ay, 4 plus. Kunti lang nabili. Diba? Ganyan kano yung puhunan sa tindahan. At ito, sukli dyan sa tindahan. Biglang nakabaka sa kopi ko blanca. Ito, sukli dyan sa sigarilyo. Tapos, hindi ko pa nadala yung mga barya. Dapat nabili pa to ng 1, 2, 3, 4 500 yun pala ito eh. Tapos tama, yung benta daw nila ng Gatorade 45. Kaya magkano ito yung benta nyo? Ay, punan. Pero ano po agad to? Minsan nga 41, minsan 40 ka. Iba pa kaya nga ako ang Gatorade. So punan ito pa bakal takanda. Tapos tingnan ako sa pagtilipad mo kaya. Pero ano pa bakal siya di? 45. Pag hindi pa malamig. Malamig na daw yun, 45. 5 pesos. Ayan po, hanggang dito ang vlog natin at maraming salamat yan. Bye-bye. Lupit mo. Yan ang nabili niya mo sarap. Kunti lang, sabon. Blanca pa rin ang pulan. Ito kasi yung mapuhunan, 3,000 plus. Kaya yung dala ko na 5,000, kunti lang nabili. Ganun talaga yung puhunan. At babalik ako dun kasi yung buti ng grande, pinapadala nila. Ayun mo. Alright, let's go!